Yun, no? Pag nag-iingay po yung manok na ganyan, isa lang yung ibig sabihin niya, malapit na siya mangitlog. Yan, no? Kaya aburido siya dahil may nakasalang dun sa kung saan sila nangingitlog. Dapat naman pwede naman siyang mangitlog dun sa kabila eh. Mayroon namang ibang pwesto ron, yung crates. Kaso ang manok, kung saan yung nangingitlog yung isa, ganun yung ugali nila karamihan, mostly doon din siya mangingitlog. So ang mangyayari niya, hintayin niya munang matapos yung isa. Ayun, nakapwesto oh. Nangingitlog. Kaso hindi yata kita rito yung medyo itim. Nandun siya doon sa tabi yan, sa harapan ng white chocolate na chicken natin. Hintay ka muna kung ayaw mangitlog dun sa crates.